kuya. Oh guys, narinig niyo po yun. Mas masarap pa daw yung durian ng Davao ka sa boyfriend niyo dyan. Thank you! Kuya, ang gwapo mo naman kuya. Mag-hi ka naman dyan. Hi. Morning ang Guys. D101. Alright. Yung sa kabila po. Morning ang kuya. Yan. Pakita ko nun. Hi guys. E101. Guys, ang sarap niyo. Guys. Si Salde? Di ba? Pag ano niya? Salamat. Thank you. May kapari siyang Coke, guys. Kundong ka sa una dito kasi. Matendo. Mga kuan, wala pa ng mga table. Sino ako tambay na? After work. Jadi magbigay yun. Pakitas. Tambay may side. Sino ni? Naman lang yung issue. Meat shop. Yan mo? Meat shop sa ato. Try lang. Yun kay Lord. Dugay na mo kung yung Bisay. Release na may karong November na. Kalagkalang, Gilberto. Sa kong anak ko siya nasugot sa sasaya na rin. Buwangan ni mo sa'yo eh. Gusto dyan ka lang buwan na paibahang araw. Mag-mansari ay mag-anniversary mo dahil sa kuha. Ako yung mga kamay lang. Wala ko, simentary yung tayo. Mga tugas may natay. Let's say ka. Ano yata mga kan. Diba? Ato ka dito sa mga kuan ng pariente ni Mozart. Nasa kabilang buhay. Ipaila-ila ni mo siya dito dito. Ako ati po, so talaga kita. Kuan kami. Kami dito sa orang ko, latubangan dyan diyan. Kuan ako dito, mabuhay ang hubog niya. Wala akong kabalag. Sagot ko naman siya magkasa siya. Sagot ko, sigot taga. Sige, Ano yung ko? Kamay tayo na eh. hindi na magbagay. Ano na yun niya? Kira na Bisay. Pawawan.
Wala, bye ka, uy. Bye. Thank you for the love. Natala din mo ka lang Pasko. Thank you. Guys, so sobrang busog namin ng kaibigan kong si Josie. Hi ka naman dyan sa mga subscribers natin. Ay, mga Jai. Hi mga ga! Si Josie po, college friends ko siya sa UF. So, ayan guys. Ayan na guys. So, kami pa-from J-Hub. Sila ko, ako pa-from Okay guys. Kuya, halika naman dito. Mag-usap tayo ah. Ano po pangalan nyo? Frank. Ito si Frank. Sa inyo po ba yung mga durian na tinda? Opo. Yan. Saan galing po yung mga durian, Sa kuya? Kalinan. Kalinan. May farm kayo doon? Wala. So ano yan? Nag-aangkat kayo? Angkat lang. Angkat. Okay. Magkano nga yung kilo ng puyat, kuya? 40. 40 kilo. Yung isa po, anong pangalan nun? D101. D101. Magkano po yung kilo? 50. So guys, nandito lang sila sa Rojas kung gusto yung magmukbang durian. So sugorin nyo sila dito. Ito po si Kuya Frank. Sabi nyo kanina seaman po kayo, di ba? Anong barko po ang sinasakyan ninyo? Cargo. Cargo. Saan po ang biyahe natin? Dito lang sa Asia. Asia. Anong pangalan po ng barko, Kuya? Anong pangalan? Phoenix. MV Phoenix. Phoenix. Ako din po, nagbabarko din po ako. Marila Cruises po yung barko ko. So, pleasure to meet you. Thank you po Kuya Frank. And si Kuya Frank po ng taga Davao po ba kayo? Si Kuya Frank ng Davao City. Thank you. Bye-bye. Hi guys, nandito yung mga ka-friends natin. My friend from University ng mga gas music. Guys, bati ka naman. Batiin mo yung ano mo, yung mga... Hi everyone. Hi everyone. No. Ate, humarap ka naman sa camera. Hi everyone. Hi kuya. Ayan. Ang tag durian. Kuya, kamusta ang durian na yung ginakaon? Lami siya. Lami na presa ko. May coke daw dong. Coke daw day. Alright guys. Lami ang durian, murag ako. Lami ang durian guys. Lami kayo. Wala na sa barrio. Lami kayo. Must try. Sita dyan mo dire kay the best ang durian sa Davao. Oh, sige. Ikaw. Sige, 1, 2, 3. Promote niyo po yung ano natin, durian sa Davao. You must go here in Davao because morning pinaka-powerful na prutas dire. Oh, ikaw kuya. I-promote mo yung durian ng Davao kuya. Lami kayong durian, murag ako. Ikaw ate, paano niyo i-promote mo yung durian? Basta may pan-durian si mga kuya. Oh guys, narinig niyo po yun. Mas masarap pa daw yung durian ng Davao ka sa boyfriend niyo dyan. Thank you! Kuya, taga saan ka po? Taga Davao. Taga Davao. Ano po pangalan niyo? Noel. Noel. Saan dito sa Davao, kuya? Torel. Torel, wow. Ano po trabaho natin, kuya? CSU. Public Safety. CSU. Civil Service Unit. Tama po ba yun? Civil Security Unit. Ay, mali ako, guys. So, CSU is Civil... Security Unit. Okay, Civil Security Unit. Kasamahan niyo po ba si kuya? Oh, kasama namin. Kuya, bumati ka naman po dito. Kuya, pansinin mo naman ako. Kuya, harap ka naman dito. Oh, yan. Mabuhay Task Force Davao, Saan guys. pa kayo, ma'am? Taga ano po kuya, taga Davao lang din po. Pero hindi po ako dito namamalagi kasi nagtatrabaho po ako sa ibang bansa. Alright. Sa pabalik mo. Thank you kuya. Thank you po kuya na pagbigyan niyo po ako. Ganda mo talaga, ma'am. Charot. Batiin mo naman yung asawa mo kuya. Ay, wala akong asawa, ma'am. Okay. Walang asawa. Tao pa naman. Ah, ganun po ba? Sige kuya, bumati ka sa ating mga subscribers. Maghanap ka ng shota. Ay, wag na lang. Wag na lang. Nandito naman sa tabi ko.
Si Kuya, yun. Pick up line. Sige po, thank you. Ba't maghanap ako ng iba? Nandito naman ako sa tabi. Ah. Okay, thank you, ma'am. Thank you po. Ayan guys, andito tayo sa Rojas. We're here in Rojas guys. So napaka ano po nila, napakahigpit po ng seguridad dito guys. May mga nagbabantay na Task Force Davao. Yan. May mga doon din po sa kabila guys, meron po tayong Davao Police. Ayan, ito po yung room. Hi naman po kayo dyan. Yan po ang Police Davao City. Thank you. Sige, dato Ajay. Ajay, Chuya ni Kuya. You, babe. Hello po.